Okay, come on, let's go out. Come on, go pee-pee, Misty. Come on. Come on, Misty, go pee-pee. Good girl. Hello guys, good morning. Ito yung morning. Go pee-pee, monkey. Good morning. Diba ang puti na? Ang puti na ng umaga natin. Yung ano natin, yung kahoy natin, meron pang mga dahon. Tignan nyo yan. Nahulog na sila. Did you pee-pee? Did you pee? How about you, Roxy? You don't do anything. Ang ginaw na guys, grabe. Ang bilis ng panahon. Ang bilis. Ang ginaw na marami pang dahon, oh. So, but anyway, good morning. Ito yung pinaka-ano ko, yung kahoy ba? Ito yung pinaka-ayaw namin ni Tami. Itong maple tree. Guys, yung dahon. Until December pa yan. And then, maabutan siya ng snow. Hanggang pangit yung snow. Kasi maraming dahon. Yan, oh. Hindi naman talaga pangit din. Maganda naman siya sa mata. Pero alam nyo na, the next year, pagka-spring, lilinisin siya. Kasi ang dami pang dahon, oh. Dahil mahal kita. Yan guys, dito muna tayo sa office. Dito tayo. Meron lang akong gawin. Kuha tayo ng sweater. Maginaw dito sa taas. As in, maginaw. Ang dami kong sweater. So, ang gagawin ko po, kuha ako ng sweater kasi naginawa na talaga ako. Pero, kunin ko yung mga sweater ko. I-display. Ilabas ko lahat. Kasi hindi ko na namalayan na marami na pala akong sweater. Andito lahat sa closet ko. Hala guys, ang dami ko pa nalaka. Ang dami ko na palang sweater. Kalok. So, titignan ko yan isa-isa. And, yan. Oh my goodness. Ito na yung na-declutter natin guys. Ito na yung magagamit ko. Look, ito siya. Ito sila. Look. And then yan. Pang trabaho sa labas. Pag spring. Yan siya dalawa. At ito na yung na-let go ko. And yan. Marami-rami din siya guys. Uy. O diba? Kung hindi ko tinitignan yan, hindi natin ma-declutter at saka nagpupundok-pundok. Ang dami nating gamit. So yun. Lang yung ano ko, magagamit ko guys. O, diba? Ang kalat-kalat. Yan. Yung TV. At saka yung speaker. Kasi dyan ako nagkakaraoke. At dahil wala po akong lagayan. Kaya andun sila sa floor. At ito na yung ating kalat. Guys, nakauwi si Tami. Sobrang late. 4 o'clock na ng umaga. Siya nakauwi. Kawawa. Kawawang mister. Anyway, good morning po. Magluto po ako. Lutuan ko po siya para maging masaya yung ano niya kasi talagang pagod po siya guys. Yun talaga mga almost 4 siya nakauwi ng bahay kasi sa pagod niya sa pagdadrive, nag-stop siya sa rest area. Natulog siya doon. Pagod na pagod para lang hindi siya madisgrasya ba. And then natulog pa rin kasi pag uwi niya pagod pa rin siya kasi buong gabi araw, 3 araw yun trabaho.
guys, ang office ko guys, sobrang ginaw, grabe. Yung buong second floor ko, sobrang ginaw. So ngayon, itong laptop ko, i-charge ko lang ito dito kasi kailangan siyang i-charge. Pero kukunin ko ito mamaya. Kasi pangit kapag yung mga laptop or something, meron pa ako dito mga gamit. And ang ginaw dito, grabe. Kasi nga, yung magpa-appointment sana, pupunta sana dito. Pero nagtrabaho nga si Tami, di ba? Ito talagang trabaho ni Tami. So, delikado lalo na pag sobrang ginaw na yung panahon. Yung pipe dito sa taas, di ba? Yung mga tubig. Baka pag sobrang ginaw na talaga hindi na kayanin. So, ngayon, punta tayo sa baba. Nag-transfer lang ako ng mga clips, guys. Natulog ulit si Tami pagkatapos namin kumain kasi yun, pagod nga yun, pagod. Sobrang ginaw eh, grabe. Limisi dito sa bedroom. Magginaw din dito, grabe. Sobrang ginaw din. Sumakit yung arthritis ko dito. Sumakit yung tuhod ko. Sobrang ginaw. Okay guys. Pabayaan ko muna si Tami nung naghilik-hilik na. May leg na si Mister. Ay, kailangan na natin itong tubigan. Magtubig lang ako ng aking mga bulaklak. Hi guys! Hello guys! Welcome back sa ating mga vlog. So ngayon guys, dagdagan natin itong Christmas. Little tiny Christmas. Meron akong malaking Christmas tree na dalawa. Pero I'm not even gonna put it up. Hindi ko yan ilagay pataas. Kasi guys, alam nyo bakit? Itong dalawang pusa, gustong-gusto nila yung malaking Christmas tree kong bago. Kasi meron siyang snowflake. Yun. Fake snowflake, which is foam, okay? So this time, I will use this kind. And I have problem with the other one. Yes, because it was broken. Oh my god, I broke it. Or the delivery, or where we order. Oh, this is not it. This is not broken, guys. Because usually this is for outdoor. Itong Christmas tree na ito, para ito sa outdoor talaga, doon sa front of our house. Pero this time, I don't know. I'm not feeling it. Maybe I will put it out there. Kasi gusto ko talagang wala pa siya ng Christmas tree. Pero ngayon para akong naganahan. Pero I'm not gonna put the big one. Hey, who knows guys, baka naman mag-change itong mind ko, baka naman ilagay natin itong malaking Christmas tree, you know? Kasi habang ako ngayon nag-i-edit, na-mention ni Tami na, baka gusto niya makita yung malaking Christmas tree. Let's see guys, makikita niyo yun sa ating mga vlog. Pero guys, for now, ito muna yung ilalagay natin, ang mga maliliit nating Christmas tree. And marami pa talaga ako guys, meron pa, I think, meron pa akong 3 Christmas tree. Puti yung isa, pero hindi ko feel yung puti kasi para siyang, So guys, maglagay tayo ng ornaments. Ito lang klase yung ilagay ko kasi ang dami nga namang mga ornaments yung biyanan ko na naiwan niya. So yun, hindi ko siya ilalagay kasi sayang yun baka. Yung iba kasi mostly crystal. And then itong alaga ko guys, nag-start na nga silang ginugulo yung mga ornaments ko. Laro. Pinaglaruan yung mga balls guys, lumilipad-lipad, so naluloka ako kasi yung pusa ako talaga is sobrang annoying when it comes to Christmas decoration kasi gustong-gusto nila yung kakainin yung dahon, akala nila totoo, and then yung mga ornaments akala nila laruan. So nai-stress ako pag Christmas talaga guys, lalo na yung malaking Christmas tree ko na bago, sobrang ganda kaso nakaka-stress itong mga pusa, kain ng kain, isusuka-suka. So yun, anyway, Merry Christmas advance po sa inyong lahat. Please guys, keep on sharing and liking and follow. Lalo na sa ating reels, alam nyo na bakit. Weekly kayo guys manalo. Yun, huwag kalimutang mag-share at mag-like po sa ating mga reels at saka mga upload na regular videos. As usual, winner sa atin dito, i-announce ko yung mga winner guys. Malalaman ninyo guys kasi sa mga reels meron akong mga announcement. But anyway guys, dito tayo sa living room. At saka meron pa akong isang Christmas tree na hindi ko malagyan ng ornaments. Alam nyo bakit? Kasi yung light, kailangan pang ayusin ni Tami yung light. O diba? Merry Christmas!
ano ng oras. 8:30 na, hindi pa ako kumain ng dinner. Kasi, hindi ko feel kakain. And then si Tami, iwan ko na lang itong asawa ko, guys. Kasi sabi pa niya, akala ko wala siyang trabaho bukas kasi merong appointment na pupunta. Dapat nagpa-appointment kami ng tao na pupunta dito para ayusin yung heater sa second floor kasi nga 'di ba nasira yun, and kailangan mag-replace ng kung ano yung lock ng bleeder or something. So yun, and then nakalimutan kong magluto ng rice. Sala ko, yun na lang yung rice natin. And then hindi ko alam kung anong oras siya makarating, makauwi. Iwan ko na lang ng asawa ko. Sabi ko sa kanya, galing po ako sa labas, naglilinis din. And, yan. Anyway guys, so hintayin ko na lang si Tami kasi iwan ko na lang itong asawa ko. And then, I think magluto na lang din ako ng rice. Ay, ang tagal pa. Uy, mga 9 o'clock na. Hindi na, And then, kita-kits tayo mamaya. Bye guys.